Hello po guys, samahan nyo kami, pupunta tayo ng Red Deer, papalit tayo ng winter tire. Tara. Ayan guys, yun pong gulong natin na yan. Yan po yung papalitan natin ng winter tire. Magiging black na po mamaya yan. I-check po natin yan. Okay guys, kailan nga po ba ang winter dito sa Canada? Okay, so officially, however, winter in Canada only spans the month of mid-December through to mid-March. The winter-like conditions may extend much longer depending on the region. Winter can seem long, but it's also a time of the year that can be a lot of fun as long as you dress well to go outdoors. Temperatures are typically around -10 to -15 degrees Celsius during the winter, though it can often feel much colder with the wind. Here po sa Alberta, dito sa may town of Trousseau, nagni-negative 40 po tayo dito. 42, 46, mga ganun. Yan guys, kukunin muna natin dito yung ipapalit natin ng mga gulong, yung mga winter tires natin. Okay, so meron naka-prepare na. Para ipunta natin sa services, papakabit na lang. Ito po. At ayun na nga po, ready na po yung gulong natin. So, let's go now to Red Deer. Tara, let's go. Andito na nga po tayo guys sa Red Deer, Alberta, Canada.
ayan guys, welcome to Red Deer. Papa-change tayo ngayon dito ng winter tire. Medyo mapaaga tayo sa appointment natin. Ayan, kape-kape muna. Tim Hortons muna kasama natin. Kakape-kape muna rito. Okay. Yan, loko guys. Yan. Mag-change tayo ngayon ng winter tire. Yan. So, dahil mag-winter na po dito. Dito tayo sa may Nissan Red Deer. Okay guys, ano nga ba ang kaibahan ng winter tires sa summer tires? Okay, so compared to summer tires, winter tires have a distinctive tread pattern with deeper, more numerous notches to improve traction on snow and ice. They also made of a more supple material, helping them stay soft enough to grip the road even in the freezing temperatures. At dito guys, as you can see, no, it's all about Nissan. Kasi nga dito nga naman po tayo sa Nissan nga naman. Nissan Red Deer. Ayan. Lahat po Nissan. At pili na po kayo ng sasakyan ng Nissan. Madali lang po makakuha ng kotse dito. Ayan. All about Nissan. At dito po guys, nag-offer po sila na while pinapalitan po tayo ng winter tire, yung sasakyan natin, pwede tayong pumunta kung saan natin gusto. Free shuttle po yun. Sila na po nag-o-offer nun kung saan ka pupunta muna. Baka may gusto kang bilhin. Ayan, punta muna tayo sa Value Village. Makapamili man lang ng mga gamit pang winter. Tara. Okay, yan guys, dito na tayo sa may Value Village. Ayan, mamimili tayo ng mga gamit natin sa pang winter para makabili tayo ng mga gamit natin paghahanda. Okay, pasukin natin. Tara, let's go. Ayan guys, dito naman tayo sa may thrift store. Pasukin natin. Tara, mamibili tayo. At ayan nga guys, may nabili na tayo. Magamit na natin to pag papasok sa trabaho. At ito guys, check na naman natin dito sa may Walmart, sa may Red Deer. Mamimili tayo rito ng mga gamit pang winter. Samahan nyo kami. Tara, let's go!
dito guys, baka makapili tayo rito ng kumot. Yan, may napili na. Ayan guys, nakabili na tayo ng sapatos natin, panglakad-lakad natin sa snow. Ayan, magamit na natin yan. At yan, bayaran na muna natin para talagang legal na sa atin yan. Yan guys, bago tayo umalis dito, subo muna tayo at medyo nakakagutom. Yan, mag-McDo muna tayo. Yan, nakuha ko na yung order natin. Tara, ano muna tayo dito. At ayan guys, balik na tayo dito sa may Value Village. Dahil dito tayo susunduin. Tumawag na, tapos na daw yung change ng winter tire. So, antay-antay tayo rito. Okay, so ayan na nga guys, napalitan na ng winter tire yung ating summer tire. Ayan, napakadulas. So dahan-dahan tayo. So ayan na nga guys, yung rim natin naging black na. Kita nyo naman yung ating gulong. So naging black na po siya. Yan. Yan guys, tapos na. Makapag-charge na din. Aray, sa wakas. At saka ano na, tapos na tayong mag-ano sa Red-Deer. Change tire ng winter tire. And salamat sa panonood guys, and consider po subscribe po sa ating channel. And like and hit the notification bell for more of our updates. Thanks for watching. Hanggang susunod po nating video.